What's up mga kapatid? Gusto mo bang gumamit ng mga professional camera like DSLR or mirrorless camera sa iyong live streaming? Kagaya ng gamit ko ngayon, the Sony a6400, kaya maganda yung ating shot, di ba, sa ating mga live stream. Or kung gusto mo naman itong mga ganito like the Fujifilm na ganito mga kapatid natin, gusto mo bang gamitin sa iyong live streaming? Or kung gusto mong gamitin itong mga GoPro mo para sa iyong live streaming? Or syempre, ang iyong smartphone na camera para sa iyong live streaming. So yan ang mga pag-uusapan natin ngayon at kung paano nga ba gamitin ang mga yan para sa iyong live streaming. Ikaw ba'y naghahanap ng mga stream graphics, stream design na animated, na high quality and walang copyright? So saktong-sakto ka mga kapatid natin dahil this video is sponsored by Own.tv. Own.tv, it's a one-stop shop mall para sa lahat ng streamer and content creator. So nandito na ang lahat mga kapatid natin. Pwede ka mag-search ng overlay and madadirect ka sa window na to at ipapakita sa iyo ng Own.tv ang iba-ibang team na babagay sa iyong live streaming. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dyan. Once you purchase, may option ka kung gusto mo ng single pack or a package. Pero ay mas recommended na package na yung bilhin ninyo para kompleto na kayo guys. Meron na kayong scene transition na stinger, kagaya nyan. At syempre mga kapatid, mga new panels and alert sound. And meron din mga animated overlay para sa yung live streaming and animated webcam overlay. And everything guys, and lahat ng yan, it's all animated. So grabe ang Own.tv mga kapatid natin. Again guys, alam ko medyo namamahalan kayo sa mga nakakaalam na sa Own.tv. So mga kapatid, meron akong sikreto dyan. Punta lang kayo dyan sa akin link na makikita nyo sa screen or sa description box, www.own.gg/boss_Lucio. And mga kapatid, magkakaroon kayo ng 50% off dyan mga kapatid once you apply the word Lucio. Sobrang laking tulong nun para sa lahat ng mga streamer na gusto mag-step up ang kanilang stream layout. So ayos, di ba? Own.tv lang. So yun nga, first syempre mga kapatid, pag-usapan natin dito yung ating mga smartphone. Syempre sa ating mga smartphone mga kapatid, ang gaganda na ng mga camera ngayon ng ating mga smartphone. Lalo na guys ang iPhone guys, the iPhone 12 Pro Max, the 11 Pro Max, the XX Max mga kapatid. Ang gaganda ng mga quality ng camera na yan. And syempre gusto mong ma-maximize and gusto mong magamit yan para sa iyong live streaming, napakadali lang. So may dalawa tayong option dyan. Pwede kang gumamit ng captured card if using iOS or pwede kang gumamit ng mga software. So kung gusto nyong gamitin ng inyong mga iPhone na webcam through wireless or gamit ang ating mga software, kailangan nyo pong i-download yung nasa description box na NDA link na integrated ng OBS. Lalagay ko rin po sa description box mga kapatid natin kung paano gamitin yon. At ayan po yung thumbnail guys. Ayan po siya. Meron na po akong tutorial nyan mga kapatid last year pa. And dyan mga kapatid, pwede nyo nga gamitin ng inyong mga iPhone para sa inyong live streaming. Downside lang yan mga kapatid, it's meron niyang latency delay. So pwede kayong maka-experience yan guys na nauna nagsalita yung boses ninyo sa inyong video. So yun lang naman yung mga problem nyo dyan kasi nga it's a wireless. Pero kung gusto nyo magkaroon ng 100% or low latency delay like what I said mga kapatid natin nung nag-uumpisa ako mag-vlog, it's iPhone lang po yung gamit ko sa aking mga video. Ngayon lang naman po ako nakapag-invest ng camera. Pero mga kapatid, ginamitan ko po siya ng captured card. Ito nga ang Elgato Camlink mga kapatid. Or pwede yung mga captured card na available sa market. Pwede rin po dito ang mga HD60S. Basta captured card mga kapatid po pwede. Pero mga kapatid, kung kaya nyo pong bumili ng mga ganito like the Elgato Camlink mga kapatid, it's napakaganda nito for the camera. Kasi nga, it's kaya nito magbigay ng 4K resolution. Lalo na guys, ang ating mga iPhone, it's may 4K. Kahit na ang OBS hindi pa kaya magbigay ng 4K, napakaganda pa rin features nun. So simple lang yun mga kapatid natin. Once na na-plug mo na itong Camlink sa iyong PC, syempre kailangan mo po ng HDMI connector para sa ating mga iPhone and kakabit nyo lang po siya. So once na nakakabit na po yung ating iPhone sa ating mga captured card mga kapatid, pwede tayong pumunta sa nature camera o yung native camera ng iOS. So yan mga kapatid, pwede nyo makita yung ganyan guys. Pero ang downside nito guys, pag ginamit ninyo yung native camera ng inyong mga iOS mga kapatid, makikita nyo po guys yung mga guwit-guwit and everything
natin guys, ayan o guys, yung photo, portrait, and everything. So mga kapatid, ito nakita nyo na wala na po dito yung ating mga linya-linya and everything guys, and it's a pure camera na at nagagamit na nga natin dito guys yung buong potential ng ating camera. So ito ang Filmic Pro. Pwede mo mong kontrolin ng zoom and everything dyan, and focus, ilaw, kung ano man mga kapatid natin pwede mong kontrolin. Ang problema lang doon mga kapatid, may bayad siya, pero mura lang naman ang Filmic Pro mga kapatid natin. It's lifetime na, pero guys sobrang ganda po niyan. Like what I said guys, ang aking pag-uumpisa dito sa YT, ito lang pong app na to at ang phone ko ang gamit ko, at sobrang ganda ng quality. Sobrang na-maximize ko yung aking iPhone as a webcam. Next natin, gusto na nga natin gamitin yung ating mga natatabing mga GoPro, yung ating mga camera, or yung ating mga DSLR mirrorless camera. So mga kapatid, bago ninyo gamitin ang inyong mga camera, dapat ninyo munang malaman na hindi lahat ng mga mirrorless or DSLR camera ay pwede sa live streaming. Dahil ang ibang mga camera mayroong mga time limit na gantong minuto lang sila nakabukas, o yung display nila guys is nag-automatic off pag hindi na po ginagamit. And may mga camera guys na ang HDMI nila guys ay hindi po naglalabas ng display, kundi viewfinder lang. Ano po ba yung viewfinder mga kapatid? Yung viewfinder mga kapatid, yan po yung nakikita natin yung laman ng camera, like ng mga picture and may mga video and everything. Yun yung viewfinder. So may mga ganong camera guys na pag kinabit nyo yung HDMI sa kanya, hindi siya nakakapagbigay ng video. So may mga ganon, kaya kailangan ninyong malaman yun. So again mga kapatid, ang gamit ko it's Elgato Camlink mga kapatid. Again po pwede po ang kahit anong captured card pagdating dito. Pero mga kapatid, maganda again ang Elgato Camlink. Pero pwede nyong gawing basihan ito. So tara, puntahan muna natin ang website ng Elgato para malaman natin kung anong mga camera ang po pwede para sa ating live streaming. So ito ang website ng Elgato. So sa Elgato mga kapatid, makikita nyo na po lahat dyan. So guys, punta lang tayo sa camera. Click lang natin yung Camlink 4K. So scroll down nyo lang po dito ng onte. May makikita po kayo dito guys na part na is your camera compatible. Ayan, click nyo po dito. And lalabas na nga po dito guys yung mga iba-ibang brand ng mga camera na meron sa market. Nandyan yan Sony, Canon, Panasonic, GoPro, Fujifilm, Nikon, Blackmagic. So guys, ako example, my camera is the Sony a6400. So it's a Sony, click natin na mga Sony. So nakita natin guys na nandito yung brand model ng aking camera, the a6400, and may kulay siyang green na bilog. So ano po ang ibig sabihin niyang green? Ang ibig sabihin po sa compatibility niya, it's full. Okay, full. Ibig sabihin mga kapatid natin, it's 100% na po pwede yung ating camera for the live streaming. So pag tinignan natin guys yan, ito po yung mga details na meron sa camera. So ang max resolution is 4K 30 frame rate, clean HDMI. So pag sinabing clean HDMI, parang ganito. Nakikita nyo po ba yung mga guwit-guwit na yan, like the mga zoom effect, lahat guys na lumalabas sa mga camera, yan po yung walang clean HDMI. So napaka-importante niyan mga kapatid. Kasi ang pangit naman guys, kapag ginamit natin yung camera natin for live streaming and then makita-kita yung mga guwit-guwit and mga detail doon guys, the frame rate, and then diba kung ano yung nakikita natin sa camera. So yun po yung clean HDMI. So yung ating camera, it's yes. So unlimited runtime, nakita nyo naman, it's yes. So yung camera natin, kahit po 8 hours akong mag-live, 12 hours, sabihin na natin 24 hours, it's okay pa rin. Hindi siya mamamatay and nandyan lang siya. Yung standby mode ng ating camera, it's naka-steady lang. Power, dami battery po pwede, verify by Elgato, it's good. So far mga kapatid natin, hahanapin nyo lang dyan yung model ng inyong mga camera. If ever wala naman, kailangan lang talaga ninyong malaman kung meron siyang HDMI clean out at meron siyang unlimited runtime. Kasi yun lang naman yung importante sa ating mga camera kung gusto nyo siyang gamitin for live streaming. Kahit pa yan ay DSLR or mirrorless, yun yung kailangan ninyong alamin. Or kung bibili man kayo ng camera, kailangan ninyo munang alamin kung meron siyang mga ganon na sinabi kong features. So balik tayo dito mga kapatid natin, makita nyo naman sa Blackmagic, ito medyo may kamahalan pero goods talaga yan. Nikon, so katulad nito sa Nikon, nandito ang D7-100. So dito makikita nyo meron siyang X na nakalagay, and then kung titingnan natin sa compatibility, ang X is none. So ang ibig sabihin lang naman yan mga kapatid natin, hindi lang siya verified ni Elgato. Pero kung titignan natin yung specs ng camera, it's meron siyang clean HDMI at meron siyang unlimited runtime. So like what I said kanina, yan
lang pinaka-importante kung gagamitin ng ating camera for live streaming. So gets nyo na. So X-Man siya dito, pero meron siyang clean HDMI and unlimited runtime. And that's the reason kung bakit siya X. Makikita nyo po dito mga kapatid, na sabi nga dito is verified by community. So mga tao lang po ang nag-verified sa kanya, hindi po talaga si Elgato. So kuha nyo na mga kapatid, yun lang naman yung ibig sabihin nun. Pag okay na yung ating mga camera, again, kailangan po ng captured card niyan para sa ating mga OBS, and then that's it guys. Ko-connect nyo lang siya sa ating mga OBS and ilagay nyo lang sa inyong mga video capture device yung gamitin yung captured card na nakalink doon or nakakabit sa inyong mga camera, and then that's it. Gagana na po siya. So sa mga next natin video na gagawin, marami na nagre-request na ito sa akin. Pinipilit ko pong aralin talaga ito, pero kasi isa to sa mga pinakamahirap aralin, lalo na hindi ko naman talaga field ang photography or ang pagiging videographer. Kasi nga mga batid natin, lahat ng ito, lahat ng nalalaman ko is inaaral ko lang naman din. Pero marami kasi nagre-request, bakit Boss Lucio ang ganda ng quality ng video mo? Same lang naman tayo ng camera, same lang naman tayo ng lens. Bakit sa'yo Boss Lucio ang linaw, sobrang ganda, ba't sa akin hindi? So may mga sikreto po kasi yan about the lens and about the full capacity ng ating mga camera. So mga kapatid, sa mga susunod nating video, gagawan ko ng tutorial itong ating camera na to. Siguro hiram lang ako guys ng another camera for the vlogging kasi mga kapatid natin. Syempre mga kapatid, pag ginamit ko pang example tong camera, wala akong gagamitin for the main camera. Gets nyo ba? So hiram lang muna ako ng camera. Ganun lang naman kasimple kung bakit ko nagagamit yung aking camera for my live streaming. And ngayon, alam nyo na guys, kung meron kayong mga natatabi dyang mga GoPro, it's lahat ng GoPro mula sa lumang GoPro hanggang sa latest, it's gumagana sa ating mga captured card and meron niyang unlimited runtime. Ako nga guys, hahanapin ko na yung GoPro ko eh. So yan nga mga kapatid, nagawa na natin ng video yung mga request ninyo sa akin kung paano ninyo magagamit ang inyong mga camera, DSLR, mirrorless, mga phone, GoPro, everything na camera mga kapatid natin. Kung po pwede nga ba siya pang live streaming, sana nasagot ko na sa video na to. Kung hindi ka naging satisfied mga kapatid natin, pwede mong i-comment dyan sa baba. Babasahin ni Boss Lucio yan, napupusuan ko pa rin yan. And syempre mga kapatid, kung ikaw ay bago dito, huwag mong kalimutan mag-like, share, and comment, and subscribe at yung maliit na bell para lagi kang updated sa lahat ng ating video. Again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!